Ayan na, dumating na rin ang ating parcel. Yay! I'm so thankful. Sapatos to, so excited na akong buksan. Dali, buksan mo na. Excited much. Isa pa. Gustong gusto ko rin tong ating mini cutter. Super cute, diba? Cute lang siya. Yan. Buksan natin, bebe. So, ayan. Ayan, buksan. La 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 la. La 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 la. Ayan, excited na rin ako isuot ko. Ayan, be. Ayan. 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 Ay, sus. Ayan, para makita. Ayan, bali dalawa ito pala. So, ayan. Ayan na. Ayan na. So, ito dalawa to. Ayan, dalawa. Ganda. Ito isa. Ganda. Ting parcel. Diba? Ang ganda. Kinikilig ako. Ang ganda, baby. Susutin ko tong black ngayon. Siya ngayon. Ang cute naman ito. Ayan, super cute. Ayan. Ang cute niya. Ang cute talaga na ito, super cute. Susuot ko to ngayon. Diba ang cute? Oh, yeah, baby. Ayan, super cute. So, susuot ko to ngayon. Mura lang to, 200 plus o 100 plus.